year, January 2016, nakakuha tayo ng ano. Good morning, Philippines! Good morning! Today is araw ng kagitingan, no? Joke. I'm joking. Sunday. Ano pala guys? Magkakain ako guys ng breakfast. Alam nyo, itry ko to siya guys in the morning. Yung sardines na ganito. I think rice lang at saka ito. Okay na. Gusto ko siyang itry, okay? Breakfast. Tommy won't like it. Sa San Sebastian sardines. So ngayon, itry natin siya. Si Tommy bread. Gusto niyang mag-bread, so ako gusto naman ko ito. So I think initin lang yan. Initin ko lang siya, and then yan. So start eating now. I'm going to... Oh, parang hindi man ko ito ma-open. Oh my God. Han, can you open this? This is really hard. Oh shit, thank you, Han. It's hard, right? Hello, bakit yung oil is iba? Ay, naku, won't go out, eh. Breakfast, itry natin ito, guys. Marami pala yung laman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tiny face. Oh! Face. Fish. Coffee in the morning. Farm, and we've seen some pushback from the Florida delegation to her remarks on the General Assembly. Leads the Black Caucus in Congress, so this past... Try natin muna. And I don't think this should just be about color. This has to be about what you have. Joe Biden in this moment, I would submit to you they do not. If you're talking about, the constant problem that Democrats have, if they have, they want to tear down statues and yet they'll place, basically I need suka. Follow it and catch up with you then. Thanks so much. He likes it upstairs. Oh, a lot of breeze comes to the front window. The front one. Right near the couch. Oh yeah, she's all right. Using other CPAP cleaners sell for hundreds of dollars. Your cleans on CPAP cleaner for just $199.99. Plus, we'll give you an instant $100 rebate. That's like absolutely free. Number 268-2640 or go online to cleanzonenow.com. We'll have M-Night Carodi's come here. Hindi, Kuroris. M-Night Carodi. Hindi, garutay. M-Night Carodi's. And couches. Let's visit the garden. Kailangan nating bisitahin. Hi, mangga. Kumusta, mangga? Lumaki na. Kamatis. Kamatis po ito. Kinain na naman nila ito. Lemongrass. Eat the lemongrass again. Yung mais ko guys, tumaas na guys. Yung mais. Yung ano natin, lumaki na. May bunga na. Mag-start na din siya. Oh. At saka ito. I-start na siya. Kamatis, mais. Tinanim ko pala yung ano oh. Yung kamuti. Look. Ay, ito. Ang taba-taba ng ano natin. I-ano ko to. Hikot. Ang taba-taba naman. Kamatis. Ang taba. At saka ito mataba. Look. I think ano to. Atsal. Atsal ito. Hindi na ako sure. Ito siya parang sili. At saka yung cucumber natin. Yeah, tumaas na siya. Para atang na-choke ata siya sa ano ko. Ikot ko.
Yung kalamansi ko, bulak po ito, bulaklak. Yung kalamansi ko, oh. Hala guys, madamo guys, paano na yan? Yung atsal ko, may bunga na ba? Yan, wala pang bunga yan, oh. Mataba naman siya. Scallion, sili, I think sili sila. Ito sili. Oh, yung kamatis ko guys, ang taba-taba guys. Oh, look. Dalawa po sila guys. Hinikot ko yung isa, parang tinali ko to. Kasi ang ang daming bunga na nito. I mean, no. Nag-start na dun ang bunga. Ito yung spinach natin. I-harvest ko to soon. Yep. Kailangan na tong i-harvest very soon. Tingnan nyo. Anong tawag niyan? Ampalaya. Talong. Dito, wala na to dito guys. I-harvest ko na to, wala na. Pero may kamatis, maliit. Ibang klase itong kamatis. Yung parang sobrang baby maliit ba na kamatis. Yan. Tinanim ko dyan kasi tumubo siya. Nagsidling ako doon. Kaso, hindi tumubo. So, merong dalawang sumibol. Sabi ko, i-transfer nga natin dito. Ito, maliit pa. Kasi siya, yun yung sinidling ko na Pilipino na talong. Yan. Dito, pichay dito guys, pichay. Pag dumating na yung pichay na in-order ko. Ang daming zucchini. Marami na. Yung andito guys. May atsal na tayo dito. Look. Atsal. Atsal. Malaki na dito. Mataas na. Okay. May bunga na dito. Look, may bunga na. Ang taba-taba nila. Ang taba. Kamatis. Diba ang taba? Yan guys, naghihintay yan sa akin. And then, sleepyhead man na. Uy. Sleepy. Sleepy. Let's go inside. Come, let's go. Ang lakas ng TV. Han, I think it's time to close the windows. So guys, I'm going to bring this outside. I-wash ko lang siya. Diba kahapon sabi ko ipakita ko yung yung damit na kinuha ko doon sa bahay, yung biyanan damit. Ipakita ko sa inyo kasi sabi ko ipakita ko, diba? And ito siya, I'm sure if you've been watching sa vlog ko, ito, nakikita niyo, amoy biyanan pa talaga guys. Amoy biyanan. So, kung nanonood kayo sa mga vlog ko, this is her sweater. Sayang naman, diba? Maglaba tayo. And then ito, maganda. Pangbahay lang din. You know, pang winter, ganun. And, yun, labhan natin. Alam nyo naman ako, mahilig ako sa mga malalaki. And ito, hindi pa niya ito na nga nasuot, guys. Yung iba. So, I think nasuot niya ito mga once. Look, may dugo pa, oh. Hindi niya ito nalabhan ba? Dugo ba to? Or pagkain? May stain pa, oh. Hindi niya yan nalabhan. Amoy-amoy biyanan talaga, guys. Ito din, nasuot niya to, ito, sa dialysis. Ito, mga pangbahay ba, guys? Look. Yung iba, ibigay ko sa mama ko. Ito, gusto niya ito, sweater. Makapal ito, guys. Yun, no, pang winter. Look. Ito din, hindi ito niya nasuot. Tinatago niya to, guys. Matagal nagkita ni Tami. Kasyang-kasya ko to, guys. Putulan lang kung mataas yan. Diba? Ito for sure, nakikita niyo ito palagi. Di ba? Kung nanonood talaga kayo, ito. Suot niya to. As in talaga. As in, gustong-gusto niya to. And then ito, hindi ito niya nasuot. Mga bago to guys, mga bagong damit. And ito din, nasuot niya to summer once sa bahay. Ano siya, pwede ito malagay sa couch, ganon. Bigay ito ni yung mother-in-law ng kapatid ni Tami, binigyan siya. At ito din, mga regalo ito, Christmas. Look with picture. Family picture. Ay, hindi ko tulabhan, guys.
Okay, tapos na ako sa labas. Kasi, ay sus, ginawa ko. Maliit. Hindi kasya. Hindi kasya yung bag ko. Doon tayo sa linis tayo, guys. Yun yung gawain ko. Yun yung gawin ko today. And also, pag-usapan natin, guys, na-curious po ako sa na-curious ako sa sahod ko. Nakita ko yung vlog ni McQueens. Pinag-usapan niya yung yung first sahod niya. Well, hindi first sahod, first kita sa YouTube, yung talagang nag-start siya sa YouTube. And na-curious ako, sabi ko, hala, na-curious ako yung sa akin din, yung yung may pira talaga yung mo, kahit kunti man. Pero na-curious ako, sabi ko, hala, magkano kaya yung sa akin? And then, kailan ba ako talagang nag-start? Alam ko talaga kung kailan ako nag-start ng YouTube. Yung talagang fully nag-start talaga yung nag-download ako palagi. That was 2015. Last month of 2015. Doon talaga ako nagpa-straight ako. And then, nung katuwaan lang, nag-enjoy naman ako. Nag-enjoy talaga ako. And, nag-upload ako nung una, before 2015. Pero, yung upload na yun is like, once a month, once in 2 months. Like, yung parang, for upload lang, may channel, upload lang, walang alam, nag-ano lang. Here. What? I'm just finished cleaning your poo-poo? I just finished cleaning your poo-poo, love. Mama just finished cleaning your poo-poo. Puntahan natin si Tammy kasi nag-order siya. Di ba nasira yung namin? Refrigerator. Order siya online. And then inayos niya. The new one is on top, right? Yeah. Yeah, this is what he ordered. This one. And then yung sa baba, the same lang siya. Sira siya. So, yan. Look. At saka nag-ice na. Yung fan is not working. Hey, look. Kung hindi pala ninyo alam, dito nilagay ko yung dalawang container ng pupu-pupu nila. Doon. Hindi, naglagay ako ng extra na pads para just in case sila dyan. Sometimes si Dimples is loko-loko. So, yun, nilagay ko doon. Mataas po ito. I mean, hindi man mataas itong lugar na to. Is nilagyan ko ng material. Si Dimples, tumalon dyan sa gate. So, kaya nilagyan ko siya para hindi siya makatalon. So, yun yung nila, poopy area. And dito ako palagi naglilinis. Kinukuha yung nila. And ganito siya sa ngayon, guys. Kasi yung plan namin sa future dito is, dito, yung parang i-tiles. Hindi na itong floor mat. I-tiles na. Yung floor mat, binili namin ito para lang to protect kung si Dimples, magluko-luko, mag-ihi kahit saan. Itong dalawang nila, is dito sa ilalim ng hagdanan. Kasi may space. Itong hagdanan na ito, kailangan din siyang lagyan ng magandang waterproof na floor mat. Kasi, kinuha ko yung, may siya guys, may floor mat po ito, parang rug ba. Kinuha ko siya kasi sobrang dumi na, yung sa previous owner. Kinuha ko siya kaya wood na siya, 'di ba? May mga lansang-lansang. Kasi nilansang nila at kinuha ko talaga lahat kaya ganun. Pero yun sa future yan sa ilalim ng hagdanan. And yung hagdanan is malaki yung space. Talaga malaki yung space niya, guys. Look. Doon malaki yung space. Yun yung simento. Diyan na may door niyan. Laba-laba time. Meron pa ako labahan mga puti. Ito na siya, guys. Anuhin lang natin. Okay. Lagyan ko na lang siya ng guys. Ginger ang bango. Bango. Ginger. Maganda ito. Mga ilang araw to. So, ipakita ko sa inyo, guys, kung kaano ang YouTube. Itong channel na to is nagawa ko tong channel na to
Yung parang gumawa lang para makapag-comment noon, para makapanood ng ibang video. Ganun. I opened this account 2013. Pero wala akong ginawa, guys. Nag-upload ako mga video, mga parang wala lang talaga. Parang wala lang na video. Meron akong in-upload ng mga videos, once a month, ganun-ganun ng mga video. So, nung talagang nakapag-desisyon ako na iseryoso, or hindi lang iseryoso, yung parang tutuhanin ba yung video na upload ako ng upload. Anuhin ko yung vlog na talaga is nung last week of November 2015. So, paano na siya pa 2016 na talaga siya nung ano na yun. Pero, hindi ako seryoso, guys. Upload lang ako ng videos. Hindi talaga yung seryoso. Pero, nung November, merong konting pera sa Google AdSense ko. Dahil nag-upload nga ako noon, 'di ba? Paminsan. So ito yung November 15 na ano ko. So i-insert ko dito yung November 15. Ito siya. Ito yung starting ko, 'di ba? 'Di ba? Last week of November ako talagang nag-focus sa video upload. Ito yung kita ko yung pinakauna talaga, $12. $12 yung talagang yung talang tutok ako sa pag-upload na. Doon ako nag-start ng everyday upload. Pero yung upload ko, guys, is parang hindi ko talaga sineryoso. Parang naka-video lang, ganun. Pagkatapos doon, pagka-December, next week, next month, noon is naka-18 tayo. So, na-add siya yung last month na 12 something at saka sa December, in-add siya. And then, punta tayo pagka next year, January 2016, nakakuha tayo ng 11. So, yun siya, no? Naka-ano na pala ako noon. Di ba ang hina? Pero hindi pa talaga siya yung, yung talagang, sobrang, talaga. Pero sobrang saya ko, guys, kasi may nakita akong ganon, na may something talaga pala. Pero, hindi ko pa talaga siya yung talagang seryoso na talaga na hindi, yung parang iba talaga, iba na ngayon. Noon wala lang, parang wala lang talaga, as in. Kaya nga matagal itong channel ko nag-bloom kaysa ibang mga channel kasi nag-upload lang ako ng upload ng parang wala, 'di ba? Iba-iba din yung ko, isip ko, makeup na. Matagal ako nagmukbang, din kay Tami, mini-mix ko siya ba, makeup, ganun. So, kaya, parang wala ako sa isip ba, parang upload lang ako ng upload. Wala ko, hindi ko pinag-isipan kung ano yung gusto talaga, yung ano yung topic, or ano yung ng channel na ito. So, yung vlogging is, yun na talaga yung video ko talaga. And then, April 2016, skip tayo sa ibang month. Nagka-21 ako, guys. Yung lahat na nakita ko, guys, is ina-add siya hanggang umabot ng $100. Pagkatapos ng $100, sinisend sa'yo. Yung sa akin, hindi siya sinisend sa akin na checky. Sinisend siya sa bank kasi yung Google AdSense, kailangan requirement talaga na kailangan mong maglagay ng bank account para doon na direct deposit nila. So, skip tayo. Pagka next year na June, doon ako kumita na sobrang saya ko na nakakita talaga ako ng 357. Yun na sabi, oh my God. Sa isang buwan, nakakita ako ng 307. Ganun. Sobrang, ang liliit pa ng views ko nito, guys. As in, pero oh my God, sabi ko, oh my God. Pero pasalamat na rin. Pasalamat, thank you so much, guys. Pasalamat talaga ako sa inyo na nanonood kayo. So, yun. This was like 2007 of June. Sobrang saya ko. Sabi ko, binigay ko lahat kay Tami. Every time na magkatanggap ako, is ibigay ko talaga sa kanya. June, August 17 tayo. Nagka 200, bumaba. Iba-iba kasi yung sa YouTube, guys. Pababa. Hindi pareha. Pababa, pataas. Pababa, baba, taas. Ganun yun siya. So, yun. So, yun lang yung na-curious ako. Tinitingnan ko to kahapon. Pinagtiyagaan ko talaga. Hindi ko talaga nag-stop na continue lang ako sa pag-upload. Kahit hindi seryoso. Kahit wala sa yung yung topic ko, or hindi man topic. Yung parang yung ng channel ko is paiba-iba. As in, paiba-iba talaga. Yung napunta tayo sa makeup, napunta tayo sa review. Meron akong channel na mga review ng makeup, and then mapunta naman dito sa channel. Parang wala talaga sa isip ko. Pero buti na lang, no, this time talaga.
laking tulong na sa amin ni Tami talaga. As in, pasalamat talaga ako sa inyo guys. Ang saya ko na kapag ano ako, $11, $12, ganun. Pero kung iniisip ko yun talaga na, uy, pira, gawin natin ito. Alam nyo guys, kung pira, okay lang man mag-isip na pira, di ba? Sa akin ha, okay lang naman mag-isip na, uy, pira, gawin natin ito, ganun. Pero guys, sa the next ano kasi, kapag ganun lang yung naiisip mo na pira, hindi pa rin iba-iba kasi yung YouTube, iba-iba yung kita, and then hindi ka kumita, nakaka-discourage kung yung iisipin mo talaga yung pera, and then tumaas this month, and then bumababa, and then pababa yung kita mo, ma-discourage ka talaga kung ang isipin mo is pera. Ang nakakaano din sa akin guys, bakit ko napagpatuloy itong ganito na YouTube na lang tayo, upload kahit video ganun. Dahil din yan is ano daw, one of the reason talaga is yung asawa ko is very supportive talaga. Sabi niya, gawin mo yan. Kahit noong wala pang kita, suportado ako, binilhan ako ng green screen, binilhan ako ng light, kasama yung green. I think iba yung light, yung mga ganun, camera, laptop, binilhan ako guys, na-surprise talaga ako. Ang una niyang bili sa akin is yung Samsung camera na andun pa, buhay pa rin. Maswerte talaga rin ako dahil ganun. Kapag hindi pa to suportado, and then ito lang yung ginagawa ko, walang kita. Noon talaga, wala talagang kita noon guys. Sabihin niya na, huwag, stop ka na, ganun. Kundi, binilhan pa niya ako ng editor, niregaluhan ako sa birthday ng editor nito, ganun. So, naano talaga ako yun. Kung hindi dahil kay Tami, probably, nag-stop na ako dito. And, may trabaho ako. Alam nyo, paminsan, kahit masurpresa ako sa YouTube, paminsan, kasi kahit medyo mababa yung views ko, as in, magtataka talaga ako. I think dahil ito sa mga old videos ko na may nanonood pa rin, yung mga nirecommend siya sa YouTube, and then kiniklik, and then pinapanood. Kasi, masasabi ko to guys, kasi may time na mataas yung views ko, na sobrang taas, maliit yung maliit yung tawag nito, kita ko that day, maliit talaga, hindi man sobrang liit, pero mababa siya compare sa mababa na view, malaki yung kita. I think kahit mababa yung views ko, at sa mga tao dyan na probably hindi sila subscribers, nakita nila yung videos ko sa recommendation, and then kiniklik nila, ganon, hindi sila subscribers, pinapanood nila, ganon. So, yung kita ko is malaking tulong talaga. As in, masasabi ko, bakit kaya ito? Sabi ko, bakit kaya? Yung mataas na views ko, paminsan maliit yung kita. At saka yung maliit na views ko, paminsan, iniisip ko, I think ito sa mga old videos ko na pinapanood ninyo or pinapanood ng tao. And so yun siya guys. So thank you sa inyo po. Thank you sa panonood. And nakatulong tayo sa asawa. Nakabawi tayo dahil sa matagal din itong nagpasensya yung asawa ko na wala tayong kita. Pero nag-start yung kita ko talagang 2017 na nakatulong tayo. And yun, thank you guys so much. And yun, thank you. And I hope kung sino man yung nag-YouTube, hindi lang talaga ang gagawin nyo na lang is mag-enjoy. At saka yung una kong camera guys is cellphone na Samsung is 4. Samsung is 4. Maganda yung camera sa Samsung. So, yun yung pinakauna kong camera. Samsung is 4 talaga. Huwag yung mag-give up. Kung keep going lang, keep continue. Huwag isipin yung pera. Pero okay lang yun kung isipin yung pera and then hindi kayo mawala ng pag-asa. Ganang gulang kayo. Isipin mo ng pera or hindi, enjoy na lang ninyo yung kung ano yung nyo. Kung yun talaga yung passion nyo, continue lang talaga. May pag-asa. Habang buhay ka, may pag-asa ka. Enjoy lang yung life. Huwag natin i-stress. Kasi nag-vlog tayo para ipakita natin yung nag-vlog tayo para ma-stress. Diba? Ang liit-liit ng kita, mga ilang centavos, may pa naalala ko pa $2, ganun. Hindi ko lang talaga tinignan monthly. Tinitignan ko lang, skip the month lang. So yun, naalala ko may 2 cents, 5 cents, $2, $1, ganun. Right hand, remember? When I start YouTube, I told you, oh, I have 2 cents, han? And become 5 cents, han? And that's what happened when you start doing YouTube. But
don't concentrate of that thing, but it makes you like shock. Oh my God, there's money. Slow process. But Very slow process, but it's, you know, it's worth it naman guys if you won't give up. And Tommy is very supportive. That's why I told him that even though this YouTube is very slow stuff, but it's fun for me guys. Not, you know, Tommy can tell you. What do you think of my vlogging? Is it like stressful or what? no, that's why I support it, because you enjoy it. That's why I support it, because you enjoy it. Oh, yeah. Doing something that you like doing, so. He supported me guys. Tommy is a witness. Huh? What? Okay, Tommy is a witness about my YouTubing that nag-enjoy talaga ako. Siya talaga yung witness kasi kaya nga suportado ako kasi na-witness niya na ganun. Do you want me to hit this for you too? No? Anyway guys, thank you guys so much for watching. Please don't give up if you're starting and just enjoy. Yun, good night. See you tomorrow. Hi guys. Bye, good night. Well, good morning over there. Good morning in Pinas. No, good night, uy. Because when I upload this and then live, it's Oh. night over there.